Hi, meron tayo ngayong topic na conversion from VT graph papunta dito sa DT graph. So, VT papuntang XT graph rather. So, gaya lang ng ginawa natin doon sa position time graph papuntang velocity time graph, kailangan natin mag-draw ng broken line dito sa endpoint ng VT graph natin. And make sure na i-align natin siya kung saan man yung hour natin dito sa position time graph. So magdodraw tayo ng broken line dito. Na naka-align dito sa 2 seconds siya. Kasi seconds yung unit natin. So, dito naman. Ang mangyayari para ma-convert natin from velocity time graph papuntang position time graph, kailangan kunin natin yung area nito. And pagkaka-alam natin, may prior knowledge tayo sa formula ng area na length times width. So, kapag positive itong velocity natin, dapat ang slope ng line natin ay inclined to the right. So, pansinin natin dito. Ang length ng region 1 natin ay equal siya sa 2 seconds. So, kasi dito natin siya pagbabasehan. Itong length na to. Tapos, yung width naman natin ay ito. So, y-axis na 2 meters per second. Yung width natin ay 2 meters per second. So, ipi-plot na lang natin tong values na nakuha natin dito sa formula ng area natin. So, area ay equal siya sa length natin na 2 seconds. Tapos, yung width natin na 2 meters per second. So, ipi-plot natin siya sa calculator. Magka-cancel out tong seconds natin and mangyaring 4 meters itong area natin. So, since positive siya, dapat mag-expect tayo ng slope na somewhere na ganito ang hugis. So, dapat upward yung slope ng line natin. So, ipa-plot natin siya mula dito sa 0, tapos mag-upward tayo ng 4 dito sa y-axis. Mula dito sa 0 hanggang 2 seconds. So ganito dapat ay yung na-plot natin dito. Dito naman tayo ngayon sa pangalawang region. Mapapansin natin na ang velocity natin ay dito siya nakahanay sa negative 2 along y-axis. So, i-expect natin na ang slope natin ay, or yung slope ng line, yung slope ng line natin ay magiging negative. No? So, ibig sabihin, kapag negative yung slope ng line natin ay downward siya. Somewhere na parang ganito yung shape. So, isusulat na natin tong broken line natin ulit dito sa endpoint natin. Papunta dito sa 5 seconds. Tapos, kukunin natin ulit yung area natin. So, bago natin makuha yung area, dapat meron tayong value ng length at width. So, ang length natin, in this case, meron tayong bibilangin dito sa 2 hanggang sa 5 seconds. So, meron tayong 1, 2, 3. So, ang length natin ay 3 seconds. Tapos, yung width natin naman ay dito. Mula sa 0 hanggang dito sa negative 2 seconds. Negative 2 meters per second rather. So, ang mabibilang natin dyan ay 2 meters per second. So, kukunin natin yung area nito by multiplying length at width natin. So, yung length natin 3 seconds at yung width natin ay 2 meters per second. So, magka-cancel out lang ulit tong seconds natin kaya mangyari, matitira tayo na 6 meters. So, ipa-plot na lang natin siya dito sa pangalawang region natin. So, ang ibig sabihin lang nito ay mag-move tayo downwards ng 6 meters mula dito sa
4 meters. Ang nangyari, nandito tayo ngayon sa negative 2 meters along y-axis natin. Mula dito sa 2 seconds hanggang 5 seconds. So, dito naman tayo ngayon sa pangatlong region natin. So, same as usual, mag-drawing na lang tayo ng broken line dito sa endpoint ng region 3 natin. So, in this case, nandito tayo sa 8 seconds. So, i-align natin siya sa 8 seconds netong position time graph natin. So, kukunin naman natin ngayon ang length at width nito. So, ang length natin ay itong mula sa 5 seconds hanggang sa 8 seconds. Mabibilang natin dyan ay itong 6, 7, 8. So, 1, 2, 3. So, meron tayong 3 seconds. Samantalang, yung width naman natin ay ito. 0 siya kasi hindi ito umangat. So, 0 meters per second. So, ipa-plot na lang natin ito, values natin sa formula natin for area. So, ang mangyari, 3 seconds times itong width natin ay meters per second. So, magka-cancel out lang itong seconds natin. Kaya ang mangyari, matitira tayo ng 3 times 0. So, 3 times 0 ay itong 0 meters ang natira. So, ang mangyari ay aangat tayo ng 0 units. So, ibig sabihin, hindi tayo aangat. So, ibig sabihin, mag-drawing lang tayo ng horizontal line na idudugtong natin dito sa end line ng slope natin dito sa region 2. Mula sa 5 seconds hanggang dito sa 8 seconds. So, ito yung na-plot natin. Dinugtong lang natin siya dito sa region 2 natin. So, dito naman tayo ngayon sa huling region. Mag-drawing lang tayo ng broken line dito sa endpoint ng region 4 natin. So, same as usual, dapat i-align natin siya dito sa 10 seconds natin. Tapos, kukunin na lang natin yung area ng region na to. So, ang length natin ay itong part na to. So, ang mabibilang lang ay itong 9 at 10. So, meron tayong length na 2 seconds kasi seconds ang unit na itong time natin. Tapos, ang width naman natin ay ito. Mula dito sa 0 at 1. So, 1 meters per second. And then, ipa-plot natin itong values natin sa formula na area natin. So, area natin ay length na 2 seconds times width na 1 meters per second. So, magka-cancel out tong seconds natin. Mangyayaring 2 times 1 meters. So, ibig sabihin, since positive itong area natin, i-expect natin na ang slope ng position time graph natin ay positive. So, ibig sabihin, yung shape natin ay related sa ganitong itsura. Kaya nagkaroon tayo ng ganitong graph sa region na to. So, umangat lang tayo ng 2 meters mula dito sa pinagdugtungan natin sa previous region natin. So, ito lang ang lahat para sa VT to DT graph natin. So, thank you.